Good morning mga kamarsi, mga kaparsi. Pasok na ulit tayo sa trabaho. Good morning mga kamarsi, mga kaparsi. Wala na tayo. Diyon na tayo sa trabaho sa construction. Wala kasing libur kaya solo ko lahat. Kung maghahalo, maghahakot, mag-aasintada. Sige mga kamarsi, sana hindi kayo magsawa sa mga video ko. Marami pong salamat.